Praise God. So, iti paginadalan tayo gulong data, kat may papan iti ramot, apaggapuan iti amin nga kita iti basol. Iti ramot, apaggapuan iti amin nga kita iti basol. Basahan din ulit ko na iti John chapter 16, verse 8 and 9. Wala na dito. And when He is come, He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Kaya isulit ito umay, tugnalan ng tilubong, may papan iting basol. So, ito ko na, and when He is come, tuktukuyan ni Apo Jesus, iti Espiritu Santo, na ibaon ni Apo Jesus. So, iti Espiritu Santo, kat umay, taputugnalan na iti lubong, may papan iti basol. Iti Espiritu ti Diyos, kat umay, taputugnalan na dagiti tao, may papan iti basol. Ganyan ito isipo kanyo, dito yung saan nga kayat na sa uwan, nga umay ti Espiritu Santo, taputugnalan na dagiti tao, gapong iti madi nga inaramid da. So, ti Espiritu Santo, at saan nga umay, taputugnalan na ti lubong, gapong iti madi nga inaramid da. Ngayon muna na dito yung Espiritu Santo, at umay, taputugnalan na ti lubong, may papan iti baso. Sipo tayo, di kahit po sa uwan. So, ito muna ang makalunod kung may papan iti o, iti Espiritu Santo, at umay, taputugnalan na ti lubong, may papan iti baso. Di pagharap mo at umay, taputugnalan na iti madi nga inaramid mo. Di pagharap mo at umay, taputugnalan na iti kamali nga inaramid mo. Ngayon, ti Espiritu Santo, siputan niyo dito, ti Espiritu Santo at saan nga umay, taputugnalan na ti madi nga inaramid mo. Ti Espiritu Santo at saan nga umay, taputugnalan na ti kamali nga inaramid mo, nuding at umay, taputugnalan na ti kamali nga pamalig. Amen? Nung ipamaling kat kamaling, tigyan mo kat kamaling. Nung ipamaling kat kilo, tigyan mo kat kilo. Yung nung ipamaling kat miso, tigyan mo kat miso. Nung ipamaling kat nalintag, tigyan mo kat nalintag. So, the Espiritu Santo, kat saan mo umay, takutugnaran na timadi na inaramid mo. Saan mo umay, takutugnaran na tikamaling na inaramid mo, no di kat umay, takutugnaran na tikamaling ang pamaling. So, the Espiritu Santo, kat umay, takutugnaran na itilubong, gaputi saan da ang pananabi. So, the Espiritu Santo, Espiritu ti Diyos kat umay, takutugnaran na iti saan mo ang pananabi. So, isulit natin issue ito eh. Verse 9 pala na, of sin, because they believe not on me. May papanit ibasol, gaputa sa andang mamamati kanya. Dahil dati ko na ni Apo Jesus. So, ti Espiritu Santo, ket umay tapnutugnaran na itinubong, gaputi sa anda apanamati kini Apo Jesus. So, isulit natin, hindi yung mga katulagan nito eh, na ti Espiritu Santo, ket umay tapnutugnaran na dagiti tao, gaputi sa anda nga panamati. Mabalik na ti aadal mo, bayat ti parang higimgimo mo, nga, iti Espiritu Santo at umay tapnutugnaran na itimadi ngay narami ko. Ngayon saan? Saan? Saan ka Espiritu Santo at umay tapnutugnaran na itimadi ngay narami mo, no di kat umay tapnutugnaran na saan mo panamati? Kuna ti Biblia, kapuna ni Apo Jesus, nga ibaon na iti Espiritu Santo, amang tugnaran ka, gaputi saan mo ang panamati. So ni Apo Jesus, ibaon na iti Espiritu Santo, amang tugnaran ka, gapu iti saan mo na paman. Saan naman? Because they believe not on me. So isulit ka, iti ramot, apaggapuan, iti amin nga kita iti basol, gapu iti saan na panamati dahil iti tao. Gapu iti saan na panamati iti tao, isulit ka iti ramot, nga paggapuan iti amin nga kita iti basol. Patawudan na iti dagas na kababalin. Patawudan na iti madi na aramid. Patawudan na iti madi na ugali. Amayan nato iti hinalasan. Kaiso iti aramid iti dagas. So saan ka nga makaaramid iti dagas? No, adat kita ti pamati. Amen? Amen. So saan to lang
nagdua-dua, no anya ti kunay ti Diyos. Isod gapo na kanayon ti mga dalan iti sao ti Diyos. Tapno no anya ti kunay ti Diyos kada tayo, inawat tayo, inaklot tayo. Ang kali na tayo direta. Aklon tayo direta. Isat-sat tayo ti panunod tayo, ibiyag tayo. Nga ni Kristo, adda kada tayo. Gapo tayo, so tayo ti kunay ti Diyos. Nga ni Kristo, adda kada tayo. May simang mangtag kada tayo, ti kinapigsa di pa nakabali. Nga mga rami di amin nga pagayatan ni Diyos. So masakto na mamati tayo kini ako Jesus gapo ito Espiritu Santo kaya umay taklo prado na tilubong gapo iti sa anda nga panamati kini ako Jesus. So tata, ano ti kaya sa when iti mamati kini ako Jesus? So ti mamati kini kuana kaya mamati ka nga natay na itanam kaya ti kaya tumandaw na bunga. Amen? Mamati ka na insalakan na ka. Pinakawan na ka. Inagasan na ka. So mamati ka. Diyan ang pasan. Ngayon naramid ni Apo Isus. Kapunta diyan ang pasan. Ngayon naramid ni Apo Isus. Kaya kita nagkaamin na masampulang mabay-bay niya. So mamati ka. Diyan ang pasan. Ngayon naramid ni Apo Isus. Kaya maadaan ka. Tinananay na pamati. Nalawaya-wayaan ka. Manipon itibasan. Saan ka nga tagapo itibasan? Nawaya-wayaan ka. Winaya-wayaan na ka. Iti sa iti Diyos. Gapay ay nakulong mo iti sa iti Diyos. Kung iti Diyos, nawayawayaan kan manipon iti bason. Gapay ay nawat mo ni Apo Isus. Nga binayadan na ni tiransan. Sinupot na kan manipon iti rupot iti bason. So kata, magnakatatan iti marunga panagbiag. Agbiag kapatan iti marunga panagbiag. Nga mayan nato iti Diyos. Gapay ni Kristo at dating ka. Isu araramidom iti makuna kapanan madayaw kini Apo Diyos nga nagtanayon. Gapay binipipot iti sa iti Diyos at dating ka ni Apo Jesus. Amen? Amen. Praise God. So, hindi pa namati kini Apo Jesus. Kaya't mamati ka. Ike. Nalapasan ngayon naramit ni Apo Jesus. Kahit na sa uwan, isukong tigyan mo kini Kristo. Itag mo tigyan mo kini Kuwana. Itag mo ti puso. Itag mo ti karawang. Itag mo i-amin mo kini Kuwana. Sana nga 50%, kuno 80%, kuno 99%, kundi 100%. Itag mo i-amin mo kini Apo Jesus. Kapot at may sala nga si Gundo na saan mo may intabitigan mo kini Apo Diyos. Gundawayan na kami kamuso ng sipayo kaya. Isunod ko na nga agkararag kayo nga saan nga agsasardan kahit na nga sa buwan nakaalay nga kanawin iti panunod mo kini Apo Diyos. Nalpas ko ngayon taging ka iti amin ko Apo Diyos ay talaga lang kita. So iti kaya nga sa buwan nung una mamati ka kini Apo Diyos buwan ko ng Apo Diyos ay talaga lang iti ka. Anyaman iti maramid ang Apo Diyos dyan amo nga nadibendarap laing ka. Apo Diyos na isang makas. Apay ninaramid ko tinimbag yung dakas mo tinaramid ka kanya. Pinakitagis mo na tinasayat yung dakas mo tipagita na kanya. Ngayon Apo Diyos manginanamak lang ang kalagiti sa ako. Naawan iti mabaling na makalakpan iti plano iti biyag ko. Kaya agyaman ang Apo Diyos manipag kalagiti sa om. Nati plano kanya kat nagimbag. Kaya awan iti makatakaw iti ragpo ngayon tanmuhan niya. So hanap ang punto. Sana ka makasuhan. Kung hindi makatakaw, itirang buhay din mo kanya Apo Diyos. So, ang talaga natin ka. Kahit maninanakatrahin ka. So, as dyan, iti mapunang nga panamati. Kini Apo Diyos, awatan ng isuna. So, aklunang isuna. Apresyarang isuna. Padayawang isuna. Saan mo nga parang paso, hindi may sa maldaw, makaan mo nga inapresyar ng Apo Diyos, tinaramit na tigag mo. So, apresyarang na kanayan isuna. Padayawang isuna na kanayan. Awatan na kanayan ni Apo Diyos. Itibiyag mo. So, dahil tayo, kahit sa kumali di pa naman. Kaya kung namati ka kay Kristo, naipasad ka magtan, itibiyag, iti Diyos. Kaya kung naipasad ka itibiyag, iti Diyos, at dating ka, itibiyag, nga agnulayo. Pagpatan nila. Tandaan lang, iti Diyos. Una na, naragitan ka matalag kanya, mananang isuda, itinapakot, nga panagbiyak. Naging ibukyo, binilang ko amin. Dahil tati ko na iti ako. Kaya, una pa iti malagsalit yun, saan nagnanayon nila, nung di ka tagpat na dahil, pitirang utot pa umayon, iti ang saka. Kung kunay ni Diyos, saan ka mapanahon, saan ka magagalang, adap lang tamakan ka na yun ka. So dita, no awatong na ito na kunay ni Diyos, dita ka na mabalik, na ang kalinalan, iti pamari, kini Apo Jesus. Amen? So dita, iti kasayaatan na naging natin. Ang kalinalan tayo, iti pamati, kini Apo Jesus. Gawin na di pamati, numaawan iti pamati, kahit kagabi, hindi kami iti number 1 na taktika di kabusok, hindi suliso, kahit ako dadaulan natin pamatin, dadaulan na nanyan iti natin. Hindi nga suliso, at buribor, nga may apply iti baging, maungay iti panunok mo, tapno kumot ka na niya, di ko natin Diyos may papankin ka. So, natin mo natin Diyos kanya. So, di dyan ka, iti, mago na nga suliso, ngayon iti kabusok, iti ka, nagbarbawa
iti panunok mo, namang buribot ito, mang padas na magdadalan, maya iti pinakin, di tamot ka, umay kita ti panagdodo, umay kita ti saan na panamat, kudurot at ibagay ti Diyos, di tamot ka, saan ka mamati, kat di tamot ka, napataudin na, tiramot ti baso. Saan ka makarami ti baso, nagdakat ti pamati kina Apo Isus, tandaanan niyo ito. So, nagtunggo naman ti Isus, lagi pa, nagyati ko na ti Diyos, may papagkin ka. Ko na ti Diyos, hindi ko king natin, sa di pa nakabalin, nagaramit ti tinipag. Saan mo maraming nila tidakas, itidakas, kadagadaga maraming kita tidakas, kung dito ka, bidong tinaiba, at numanayan ka, nagbalin. So, lagi pa, no anyang itimba ka, iti Diyos, may paman. Kaya ka. Dahil saan mo panamati, kat iso itira mo, apagkapan, iti amin at kita tibaso. Kat na ito yung Espiritu Santo, kat saan mo umay, tapno, tugnaran na, iti madigay na ramid mo, hindi ka umay, tapno tugnaran na, iti saan mo nga panamati, kini Kristo. Gapot at isaan mo nga panamati kini Kristo. Kat iso itiramot apaggapan iti amin nga kita iti baso. Dahil ito iti rason. No apay na dahil ito naligat na tilmunan dahil itinadong mga Kristiyano. Gapot ako ng kadakayo at Espiritu Santo at saan nga umay taputugnaran na timadigay na ramid mo. No di ka umay taputugnaran na iti saan mo nga panamati kini Kristo. Mabalin ako na. Oh, kung naman itibig niya ng Espiritu Santo at umay, taputugnaran at ilubong may kapanitibason. Kaya kung nang tibason ka iso itimading na aramid. Kaya nung itibason ka iso itimading na aramid, dalawag ng Espiritu Santo at umay, taputugnaran at imading na aramid. Ngayon sa kanya. Ako rin kami, ilaw na bago kayo gagawin. Itin ka na aramid itibason, kaya gapot isaan na panamati. Hindi entiro na arami bitibasol kat gaputi saan nga panamati kini Kristo. Di saan nga panamati kini Kristo at isuki kay ramot tibasol na patapudan na itidakas nga arami. So hindi saan nga panamati kini Kristo at isuki ramot tibasol na patapudan na timading nga ugali. Mading nga kababalik. Mading nga arami. So dalawang kapsa na Espiritu Santo ket iso itiramo apaggapuan iti amin nga kita iti baso. So, di Espiritu Santo at saan nga bunga iti baso, iti dupragan na, tugnaran na, no di ka tiramot nga paggapuan iti bunga iti baso. Ano ito daw pala kayo? Iti istorya. Kas kuma, iti kayo iti kalamansi. Adaan na ito nga kayo iti kalamansi, iti ramot, nga pataudan na iti bunga kalamansi. So automatic nga ag-function na ito nga iti kayo iti kalamansi ket maadaan iti bunga kalamansi kadag iti sama gapu iti ramot iti kayo iti kalamansi. So saan nga maadaan iti bunga kalamansi iti kayo iti kalamansi iti sama iti kalamansi no saan nga gapu iti ramot iti kayo iti kalamansi. So gapo iti ramot, iti kaya iti kalamansi, pataudan na iti bunga kalamansi, isot gapo na manadaan iti bunga kalamansi, gapo iti ramot, iti kaya iti kalamansi. Ano yung kapsa? So tata, no burasan amin iti bunga iti kalamansi, ikatang amin yung bunga iti kalamansi, ito no pa nagkakalamansi, adamanan iti bunga, gapo ta adara, iti ramot, iti kalamansi. So, no pinugsak mo, iti ramot iti kalamansi, haanin nga agbunga iti kalamansi. Amen? So tata, iti Espiritu Santo, saan nga umay, taputugnaran na yung bunga iti basol, no di ka tiramot iti basol, nga iso isaan nga panamati. Tapno mamati ka, nuan niya, iti kunan ni Diyos, may papanikin ka, mamati ka, kini Kristo Jesus, ket may salahan ka. No mamati ka, kini Apo Jesus, may parangarang, ijanalpasan na naramit ni Kristo, tibyan mo, adagin ka ti panakaisalahan, kompleto ni tibyan mo, aming nga bendisyon, ket adagin ka, gaputan namati ka, sunabon, pag mo ti parabong ti Diyos, babaan iti panamati. Tayo na nagkati pamati, umay ti ako, uyong giniti, o matitingog ka, ijay, kat manamati ka, may sabot ka ti ako, kat mayan na ti ako, ijay magpitayan mo, kat buhay putyalan, ikinasaya, iti ako. Kat ijay awanan, itinulwa, awanan isangit, awanan iligay, ijay, bintigton na rako, nakadkadwa tayo, ni ako Diyos. Amen? Amen? Amen. So, tata, anyang garod, itigapo, nasika, ket managbaso ka hindi. Gapo ka rin kararaminan na baso? Saan? Di ba nakamu iti kabuan,
nga isugat na nagbasol da idi, gapo iti aranamidan da nga basol. Ngayon saan ka man nagbasol idi, gapo iti aranamidan nga basol, nudikat man nagbasol ka idi, gapo ta adda idi, kaya iti ramot iti basol. Nga iso ti paggapuan iti basol, nga iso ti saan nga panamati, napataudan na iti basol. Adda idi, kaya katidaan nga tao, tidaan nga parso, nga adaan iti daan nga kababalin nga mayan nakot tininalasal, nga pataudan na tidatas nga ramit. Pataudan na iti malig ka ugali. Saan nga kaputin ka? Saan nga kapo jarami ng basol? Nudikat ka kayo, jaramot iti basol, nga saan nga panamati. Ngayon, hindi namati ka. Hindi namati ka ng ganyan po, Jesus, kasi dinalaga nag-ransom, nangagmo isaw ti Diyos, inapuno mo isaw ti Diyos, namati ka, nga ni Apo, Jesus, kasi iso ti ang isalakan ti manubot mo. Di tamot din, nga dyan na tao, kot na tayo, kaya di baro na tao, kaya nanguhin na niya. So saan ka nga daan na tao, sikatatan ti baro na paswa. Dyan na kababalin ka tao, kaya ang dating ka, iti baro na kababalin, ang dating ka, iti baro na tao, baro na paswa, ang dating ka, iti baro na ramot, nga patapunan na pinalimbag nga bunga. Yes. So nagpalit ka na nga Kristiyano. Gaputay, nawag ko ni Kristo at dating ka. So nagmabalik ng mga kamitan ipinilimbag. Amen? Amen. Praise God. So tiramot, iti amin nga kita iti baso. Kaya isu, iti saan nga panamati kaya ni Kristo. Bakit ako madaan kahit idea, nananangay, no niya tibagbagat nito. Anya magawin iti rasul, kaya anya manitigan po, masika Kristiyano. Gapo kali, dahil bakit karamihan. Gapo kali takanayin ka makikimo. Gapo kali takanayin ka magbasa ng Biblia. Gapo kali kanayin ka nagkanta, kadagit kang kanta, makaidiyawan ni Diyos. Saan? So, anya gapo diti gapo, masika Kristiyano. So, sika Kristiyano, gapo kali Kristo, kung Biblia kita. Amen. Sika Kristiyano, gapuno sino idadating ka. Sika Kristiyano, gapuno sino itagbigagin ka. So ni Kristo itagbigagin ka, isang gapuno ang Kristiyano ka. Sika Kristiyano, gapuno taanda ni Kristo kita. Saan ka ang Kristiyano? Gapuno itimayan ng ugali, gapuno itimayan ng ugali. Saan ka ang Kristiyano? Gapuno itimayan ng amin mo. Saan ka ang Kristiyano? Itinay ka. So tata, itimayan ng ugali, itimayan ng kamabalik. Kaya importante lang unay, ngayon saan ka ang Kristiyano? Itinay ka. Saan ka ang Kristiyano? Hindi mayan ko kayo. No di ka Kristiyano ka, gapo tani ako Jesus kaya nagigyakin ka. Amen. Kat hindi ka nito nga maawal ka. Siputan nyo nito, gapo tati panakaawal, iso ti mangbungkod, kadagay amin nga pahabuhay ni Diyos. Kat hindi ka nito nga maawal ka nga rin ako Jesus. Kat adda ni mo nga bigyan. Di tayo ka na-influensyahan na di ugali. Influensyahan na di amin nga rin. So maawal ka nga ni Kristo at adda ka. Di talutan nga mapasaya iti ugali. So saan nga nagbalin nila sa yati ugalin kung saan nga gapong kay Kristo nga dati niya. So nabalin namin naraming itinibag kaputak namati ka, inawat mo ni Kristo. Kaya ni Kristo ang bigyan, di ka adangat, ni Kristo ang dating ka, ni Kristo ang magtaging ka, inabig sa para kabalin, nga mga naraming karamitin kami nalibag. Apay na rin ka po tibisyon, kaputan ni Kristo, inapon mo nga dating ka. Apay na napasaya iti ugali, apay na may bigyan di pa nakabalbalin, gapong kay namin mo, inawat mo ni Kristo, itibiyag mo, kaya ni Kristo at dating ka. So, nagbalik ka ang Kristiyano, gapong kini Kristo at dating ka. So, hindi ka namin po nagbasa ni Biblia at saan kayo sa kita po nagbalik ang Kristiyano. Nung di ka gapong ka naman, kaya kini Kristo, inawat mo ni Kristo, kas malubot yung mga salakan ko, Kristiyano ka. At dakanyan ni Kristo, isod ka po na na nagbasa ni Biblia. Di ka namin po mapanagiging at saan kayo sa gapong agbalik ang Kristiyano, nung di ka gapong inawat mo ni Kristo, at dakanyan ni Kristo, Kristiyano, at isod ka po na nakakiging mo. So, no, awatong nito eh. No, alam na ni Kristo, agad ka. Dahil tato ng taging ka, walking bisin na kanayan ng makiging mo. Awan, iti makuna ng makalampag, iti makuna ng panagiging mo, lumibigam na ni Kristo, kaya agad ka. So, di ka nahin naman, nagkantak ka, naging kanta, mapakaigayawan ni Diyos, kahit saan kayo, so di ka po ang balila ang Kristiyano. No, di ka, inawat ko ni Kristo ang niya. Kristiyano, isod ka po na kanayan ng kanta, kakagit kanta, mapakaigayawan niya ang Diyos. So, amin yung tatalangin yung mga ibang saan nga gapukan tayo, di ka gapukin ni Kristo nga bibiyag, di unan tayo. Hindi na ibang iti ugali, kahit saan nga isot ibang gapukan, balin ang Kristiyano, di ka gapukan. At dahil lang ni Kristo, Kristiyano, isot gapukan nga balin na iba, iti ugali. Mabalin po marami na iti iba, karagin padak na tao, gapukan ni Kristo ang bibiyag niya. Kaya iti ka nito nga, kung nung nita, dakamadaan ka di pamali, kaya umay, hindi pa nakabalbaliw, iti amin nga pasal.
ibigyan mo. Amen? Amen. Sumapugsa. Diyan mo iti basol na iso isaan nga panamati. Isaan nga panamati kini Kristo. Kat iso iti gapo. Iso iti magpatawad iti amin nga aramid iti basol. So iti kada aramid iti basol, iti tiro nga aramid iti basol, kat gapo isaan nga panamati kini Kristo. Isaan nga panamati kini Kristo. Iso iti ramot iti basol nga patapudan natin mading nga bunga. So isaan nga panamati kini Kristo. At iso iti ramot paggapuan iti amin nga kita iti basol. Amen? Amen. Tirason mo apay na maburiburan tayo. May papan iti baso, kaya iti saan nga panamati. Kaya gapot saan tayo nga sinukimat nga nalaing, saan tayo nga inadal nga nalaing, manipod iti sao iti Diyos. At isaan nga panamati kat baso. Isaan nga panamati kat baso. Saan na nga baso, no di kat iso iti ramot at paggapuan iti amin nga kita iti baso. Kas kumay iti kunana, iti Galatians chapter 5, verse 19, in God it with you. At isaan nga ba naman? Kaya, baso. Isuk iti ramot, ang pagkapuan iti amin na kita iti baso. Kas kumagi tinarugit, pero, panagrubbab ka rin iti Diyosan. Panaganito, gurang-gura, ring-ringguro, intimon, panagpungpungto, panagsususi, panagsisina, panagkilkilo ti pamati, at abang, panagbarbartet, panagragragsak naglablabas, panakaadik iti bisyo, katayo na mag-isara ni tinaga ni Apo Isus, hanyong naragitan na ito, kapag nalagpas kayo, na nabag-isaran, kambiyag kayo ni Ibaro, na panagbiyak. So, mananang, kendagiti, banbanag, numatasting ka rito panagragragsak naglablabas, panagbutan, panagdanag, panagbaba, panagpatay, panagtakaw, panagrangas, panagdadalan, kaya banbanag ng mas asting ka na ito Dagito amin, kat kababalin, iti pasol. Nga iso, iti pagka, iso na iti piramot, ijay saan nga panamati, kini Apo Jesus. So, gapo iti saan nga panamati, kini Apo Jesus, kaya patapudan na amin, dagito'y nga bunga. Ngayon, Espiritu Santo at umay, taputugnaran na ka, saan nga gapo iti madingan na kami mo, doon di ka tugnaran na ka, tugnaran na iti saan mo nga panamati, kini Kristo. Apay nga si Kagat, ararami na iti mading, gapo, ta, agbadba ka, maliyan ko na ni Diyos, may pakantigan. Apay nga si Kagat, saan ka umay makigimong na maminsan, apay nga dalagitiras mo na maminsan, apay nga sa tama makigimong, gamin agdadba ka, maliyan ko na ni Diyos, kapuna na saan yung may anti pa nakigimong yun, agdalo ka makita yung may agdalo ko dakas. Sino di ba dyan? Itao, wala iti Diyos. Una iti Diyos, agtulog ka iti gobyerno, gapuhan niya. Ngayon saan ka agtulog iti gobyerno, no saan nga gapuhan niya? Una iti Diyos, ano nga baybayan, di pa nakikimo mo, aglalo kapasinan ka agad. Kaya itibiyag mo saan mo nga mo, kas na lang kas ito, itibiyag mo kas na lang itibanga, no nagkay iima iti Diyos, napurak saan mo may sumpi. Kaya kung na nakabugdan, iti matang iti iima iti Diyos sa Biblia. Lupa na iti gobyerno, nasaan kayo mag-fellowship. Ngayon lupa na mag-iti Diyos, at fellowship kayo makalayo. Sino tatakin na dyan tayo? So, iti sulisog kat buribo na mayaklay iti maging umay iti panunod, tapos isog iti mangdadalan mo anya iti pinatin nga una iti Diyos. So, alata, masakol lang, masilip ka. Hangka kuma, nga, haan may kalubos na agari iti sulisog ka. Agari kuma, muanya iti una iti Diyos, may paman ka. Amen? Amen. Okay. So, tataga mo dahil. Itag ko, kada kayo. Dahil iladamag. Isubmit ko, kada kayo na iladamag. At isaan mo panamating kini Kristo, kada baso. Saan na nga baso, hindi ka iso, itiramo na pagkapan ni amin na kita di baso. Kuna iti Biblia, at Espiritu Santo kumay taputog nga na itilubong, kapag isaan na nga panamating kini Apo Jesus. So, kuna naman, isaan nga panamating kini baso. Saan lang nga baso, hindi ka iso, itiramo na pagkapan ni amin na kita di baso. Praise God. Amen.
Agi ginawatan tayo. Amen? So, nagpasto ngayon, kagarayo. Inaramat po, iti 5 nga ang bulok. Awalan ni rason na saan nyo kaya nanawatan. Diyan mamatya, nanawatan yun. Nga iti ramot, iti amin kita di baso. Kaya isubisaan nyo, naman, kaya isulit ito bunaran, iti Espiritu Santo. Ngayon, hindi naman iti, ginawat tayo niti amo. Kita nga buksanan ni ramot. Kita nga nalika na. Naikari. Babaen, iti mo na, nabautisa, itinagan ni Ako Isus. So, at ibautisa, itinagan ni Ako Isus, kahit saan nga barang medyo. Basahin niyo ako sa. Hindi ko na i-direct ko. Ito Romans chapter 6, verse 3. Know you not that so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death? So di kaya mo nga, dati aming nabutisaran, tinagan ni Kristo Jesus, kaya nabutisaran tayo, di papatay na. So kadagay aming nabutisaran, tinagan ni Ako Isus, nabutisaran natin, di papatay ni Kristo. Therefore, we are buried with Him by baptism. Naitanam tayo. Alay ka nung kini Kristo, babae na ibawisa. So, gaputan na mati ka kini Kristo, na tayo na ibaso, sumasapang lumay tayo. We are buried with Him. Kasasabog kami ni Apostol Pablo, dito na ginalapasan niya na baptisa natin. We are buried with Him by... We are buried with Him... We are buried with Him by baptism. Naitanim ka. So, nung natay, diba? So, masapang nga, may punpun. May punpun. Buried. May punpun. Babae na iti bautisa. Isa ko nga bautisa, nagapo iti Greek word na bautizo, to immerse, to dip, to plunge, to drown, to sink. Masapang nga yung maitanan, iti makunang nadanong. Ising bulo na, iti panakay punpun. Panay ka. Panakay ka, iti masol ka po na naman ka kini Kristo, napugsatan dyan ang magpatayin. So nga, iti may isang tao, saan nga qualified na mabautisahan ni tinagan ni Ako Isus, no saan na pa'y nanakawatan ni Ako Isus, no saan na pa'y inawat ni Ako Isus. Kaya po dali kanito, mamamati, iti may isang tao, matay mo ito, iti ramot, iti basol. So lumatay masapon nga may pulpon. Kasadugurong kay pulpon mo, dyan tao, nga hanman nga natay pala, di mo ko na basol. Kasadugurong may pulpon mo nila. So masapon kayo nga mamati ko muna, tapos nga balin na may pulpon. Diyan mo nga balin mo mabautisahan. Kaya tayo kanunong, hindi pa nagipag-uwan na kini Kristo ko na nga. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so, we also should walk in newness of life. Walk and newness of life. Saan ka nga mabalin na agbyag, iti marunga ka ng agbyag, no saan mo may inawat ni Ako Isus, no saan nga rin ka nun, iti makunang nabasok. So, no naman namati ka, masapon na kanagdagang kini Ako Diyos na namati ka, no namati ka, masapon na tulugan, wala iti ko na ni Diyos, no namati ka gano'n, na kaya niti ramot iti baso, ganun masapon na rin ang ramot iti baso, rin ang dahang na tao, kat may ipunpun, ang may tuyong kini Kristo. Ano, verse 4, nagdalak, kalman, kasi, baka babayag. Sige, dahil na this. Praise God. Verse 3 ko na lang. Verse 3, verse 4. Verse 4. Verse 4. Verse 4. Verse 5. Verse 5. Verse 5 yan. Sorry. Verse 5 ko na lang. For if we have been planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. So, naitanim tayo, anay kanunong iti kasping, iti papatay ni Kristo, kastamang panayranong tayo, iti panagumar ni Kristo. Babaen, iti panakabutisap tayo, naitanim ni Basol, parang lumaw iti dalong, naikanunong tayo, iti panagumar ni Kristo, kaya iti kasta, magna tayo iti barwa panagyan. So, agyan tayo tatang barwa panagyan. Ibagat kita, no, ito ang nabutisaran, itinagan ni Ako Isus, narigat mo, ngay patungpal, iti panakabalbalo, itigyan mo. Awan ti panakabalbalo, tika, no saan na may tanim, iti mamunang nga Basol. Ngamin, no tiramot iti Basol kat agdalat ta, agbyag lat hayay. Isulat ka ti pagpatawad iti Basol. So masapol, ngano na awatan, inawat mo ni Ako Isus kis panubot na sa laban, masapol nga bautisaran ka. Kuna na amoy nito, knowing this, that our old man is crucified with Him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. So amoy nito, ajendahan na tinatawag iti ramot iti Basol kat ilang sa iti cross anay puyog kini Kristo, takmo ti bagiti Basol kat madadapal, kat iti kasta saan tayo na tagabuk iti Basol. Ramot iti Basol nga saan na pananapi,
na ilansan iti cross nga naikuyo kini Kristo. Kagatan na mati ka, masapol nga ipatungpal mo na ito, bababan iti bautisaran, panakay-kanan iti basol. Katagan na pasal nga na bautisaran, congratulations. 33 na tao iti na bautisaran, iti lang last week. Inawag ta na itananan, na ikanunundan iti panakatay, panakay-kanan, ken panagumar ni Kristo. So tatay, palagi ko ba na kayo na kuna ni Apostol Pablo, di Romans chapter 6 verse 1, na haanyo na subyan dagiti mading aramid. Tahan nga pagayatan ni Apo Diyos. Kasano kung mga agbyag ka manan, iti mading aramid, iti nga natay kagarudan. Kasano agbyag ka manan, iti may sa kabalag iti nga natay kaniti kaya naman. So santo yung nagsukli, di ba? So gapot ka natay kayo, iti mauna nga basa. Amen? Ipakita ka na kayo ng kasano nga iti nga bawti sa atin na patay. Kuna ni Apo Diyos, dyan yung iti Matthew chapter 28 verse 19. Matthew chapter 28 verse 19. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. So ni Apo Jesus kiti poon na dagiti apostoles nga ikasabada itinibag na dapat iti na siya bot isara na ida tinagan iti amami anak ni Espiritu Santo. So iti baon ni apostol ni Apo Jesus iti dagiti mauna nga disipulo. Ibaon na dagiti disipulo ket idi na pandam ipatumpalda iti mauna nga injili ni Apo Jesus. Basahin niyo kapag Acts chapter 2 verse 27. Madama nga mga kasama ng apostol dito eh. So, hindi madama nga mga kasama ng apostol dito eh. Magmaganda rin tingapakan kini Apo Jesus kini ibang nadaman. Kaya tayo tinatao na naguyok iti puso da. Kaya puta di sa uti Diyos katasarin ng mura yung kampilan ng ba't itarin. Nakasangkutan na yung gana ti pulang yung gana ti pakakat na nasigdat na milasin iti panunod iti tao. So, tata, hindi magmaganda may papan kini Apo Jesus naduyok iti puso da. Natid na iti puso da. Kaya kung na daw, in the verse 27, now when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? So sa sunod-sunod na giti nga tao mo niya iti makunang aramitan da. Siputan niyo iti sumbat ni Apostol Pedro. Then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ. Reti ka usap. Then iti magmaganda iti apostol kalpasan na inasabana iti ibang malaman may papan ni Diyan pasang na nila ni Apo Jesus. Na una mabuti-saran da itinagan ni Apo Jesus. Ano nga po mabuti-saran da itinagan ni Apo Jesus? For the remission of your sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Tapno na anayin nga may kunkunan, may kat iti makunang nga basol kinga. Tapno saan nga agari iti basol kinga. So saan na kanatagabu iti basol, gaputan na pasan nga ikunkun. Babaan iti makunang nga bautisar itinagan ni Apo Jesus. Apay nga nagan ni Apo Jesus in bautisar, dagiti apostol. Kaya kuna ni Apo Jesus bautisaran nyo iti tinagan iti amay iti anak iti Espiritu. Ngayon na awatan dagiti yung apostol, kaya tinagan iti amay, tinagan iti anak, tinagan iti Espiritu kung saan nga nagan. Naawatan da na tutukuyin na timay may samanagan, the name above every name, who was to power in heaven and on earth, that isungit ka nga, one nanagan iti amin, every knee should bow, every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Kaya kung na whatsoever you do, and word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. So amin kini Kristo, aramaton, tinagan ni Apo Jesus. So kaya kung naawatan na kini apostol tigilin, ipatumpal na tigilin, 3,000 na tao, itinantingan ka nito, itinabautishan, itinagan ni Apo Jesus. Apay nga saan na kayo ulit itigilin, kaputan awatan na tigilin. Kaya ano ka na dito, iti mawag ulit itigilin. Ngayon naging apostol, ipatumpal na itigilin. Handa kayo ulit itigilin na bautis sa rangkay, tinagan ni Yamang, iti ng Espiritu. Ngunit ko na bautis sa rangkay, tinagan ni Jesus Christ. Dahil natin magaling ni apostol. Ngayon, nung tinay-bautis sa tingka, tinagan ni Yamang anak Espiritu, hanga na ipatumpal itigilin tingka. Saan nga ipatumpal, gamay sa nang bautis sa tingka, itigilin, nung inulit na itigilin. Para kayo makapsa, kakikinawa ng Diyos. Amen. Amen. Masapon na maaari yun, hindi kami, kapasan na tidak yung matitimangis bro. Namin, hanggang na matagalingan dito. Masapon na, agbalin kayo matataw, matalag ko na ni Apostol Pablo, kinikimuti. Nagiti ka nanon sa kanya, ikasabaman ka nagiti ng dunga, nagiti ka tao matalag, nga mag-ibagamot na tinanibag na dapat. Gamit natin ibagbagat na tayo, lumalpas na hindi nga mag-lag, iti aming na tao. Ikanigusanan kumayan. Dahil natin muna na yung Matthew chapter 24 verse 14. So na ito yung ibagbagat ka na kayo, yung ibagayo na ito eh. Ano gini tao, kaya doon siya ibagaan at isulan natin may sana tao dito yung dugong. Na saan pa yan nakadilnag, dahil yung ibagbagat ka na kayo. Ikanigusanan ang dugong, kaya kumayan. Kaya bagay amin niya ako. So na ito yung ibagbagat ka na kayo, handa nga barin-barin. Binbin yung nalayin nito, siputan yung nalayin nito. Tapno na nanay na isu, iti may paranarang iti biyagyo. Diyan bilin ni Apo Jesus kalagit apostol, mababot isa rin lang. Kaya ipapagpal na giti apostol, iti bilin. Amen. So may importante, iti makuna mababot isa rin tinagan ni Apo Jesus. Kaya hindi, mga kasama na, hindi.
ni Pablo Kinisilas. Hindi na Pablo na Pablo Kinisilas. Nagkagkanta na nagaygayo ka siya, Diyos ka't pag-armam, may sa agap na naging binay, kadagit sa ibento, di pagbalunan, nagtigil-tigil kahit nawaluan na naging aming galot, nautak, naging aming katawan, kahit nawayawayaan na Pablo Kinisilas. Kahit hindi na dahil kay Balbalay, ngayon nga nila patayin, di banginan ko na ng gusto. Pablo, haan mo patayin, di banginan ka kami amin dito. So, lumala din ang Balbalay, bago ko na na, ako niya din buko marami ng tapos may sana na. So, dito sa sunod na kasante ko kapsan. So, dito ko na ng Acts chapter 16, verse 30. In Galatians chapter 3, and broke him out and said, Sirs, what must I do to be saved? Ano yung kalamitin tapos may sana na? So, tapos sinumbat ni Pedro, ni Pablo, ni Silas, sa una and he said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thy house. So, mamati ka. Kiniya Jesus, di ba isulit natin magbagay para kayo muna na? Mamati kayo kiniya Jesus, yan? Kami nung namati ka kiniya Jesus, patay, tira mo titibaso. So, natay, tira mo titibaso. Tapos masapol na may tanan. So, gaputan naman natin na. Itidiyay ko oras tira rin. Nag-Bible is palida. Sa dito ang rin. Verse 31, verse 32, and they speak unto him the word of the Lord, and to all that were in his house. 33 and he took them the same hour of the night, and was dressed and was baptized, he and all his territory. And when he had brought them into his house, he sit before them and rejoiced, believing in God with all his house. Nagragagsak. Ang pasal na isunod. Kaya nabagsak. Nagisagana nila ang dalawa mga. Kaya nagragagsak. Ang pasal na isunod at nabagsak. Yung apay. Apay isunod at nabagsak. Namin na mati nga isunod muna kini Jesus Christ. Inawag na kayo muna ni Jesus Christ. So, inawag ko ni Jesus Christ na bugsak itiramutin ni Basol. Na tayo gidaan na tao, gidaan na parso, nagdali ni daan na kababalin na bayan, napit ni Basol, kapagudin na tidakas ka kami. Na tayo diyan. Na tayo diyan magkagapanan ni Basol, so kasapulan na may punpun. We are buried with Him by baptism. Babalan ni Tibautisar, sumasapon na may punpun. So, tatang, kinidaw na mabautisar na. Itidijay na lang ang oras ng gabi, and He took them the same hour of the night. Itidijay na lang ang oras ng gabi na bautisar na. Kasabihin naman natin sa mga pasapul, mag-abagisa. Basta natin para sa trabaho na natin, Acts chapter 10, verse 47 and 48. And anyone forbid water, that they should not be baptized, which have received the Holy Ghost as well as we. And he commanded them to be baptized in the name of the Lord. Then prayed they him to tarry 7 days. So, di Cornelius dito ay manan, kakapsa, istorya, itibiyang ni Cornelius, no, hanggang kung nagbasbasa ka tibibya, mapawatan nyo rin ibagbaga. In Acts chapter 10, the whole chapter, ni Cornelius, may isa iso na bonus, may isa iso na pamuluan, naging makuna nga soldado, iso na ba na, naibagit na ramidan na, naasi iso na, napakumbaba iso na, tumutulong mo ka naging makuna nga agkas sa punan, magagkakararan din ako, Diyos, kaya ang mga may salang tao, idagkakararan ni Cornelius, italas mo may itigiga, nagparang itang helping walang punan na, Cornelius, naging iniimbag mo, naging pa nagtutulong mo, naging iniimbag ng karamihan, hindi pa nagkakararan mo, digdigin amin na ako, Diyos, makikita amin na ako, Diyos, so that ng atapay ni kurang mo, na matilakin niya ako, Diyos, Cornelius, inawag mo ni Kristo, kas manutugin mga Israel, na matapay ni kurang mo, so anya ako ni kurang mo, so tatawin niya ang hel, mangibaon ka doon tata, itaong, ijejope, kapayakan na, ikagnagan, iti Simon, ano panaganan, iti Pedro, na agdagdagos, iti balay ni Simon, na agporporte, na tibalay na, at igit iti baybay, kat ibagana kinka, isuro na kinka, luwan niya tiyaranita. So, ni Cornelius, nagpaon ka, iti sultano na, iti mapanmagayam, kina Apostol Pedro, kat espiritu nagsapok ni Pedro, mas angang kat isong kapuna, na may naging sultano, kat sinunod na lagos na Apostol Pedro, kapag espiritu santo ko na nang sangang kat napan iti balay ni Cornelius, inkasahan na kinapapag na ako, Isus tinaibang na naman, kat kapasan na, inawag ng espiritu santo, kat una ni Apostol Pedro, kat nabautisaan da, kat nabautisaan da, itinagan ni Apo Diyos. So, ikapasan ginawag na ni Apo Diyos, nabautisaan da. So, masapon, mabautisaan, iti may isang tao nga mamati kay Apo Diyos. Amen? Amen. Bautisaan. Ising bulo na, iti ba na kayo talang itipas. Dahil isang kayo nabautisaan, lumulang nga namati ka kay Apo Diyos, masapon mo. Iti bautisaan at saan nga bautisaan, iti bibig. Awan na iti bibig nga mabautisaan. Dahil iti ubing upal at ipagarian iti langit. Iti mabautisaan, dyan mamati. Diyan muna itinaibag tindakas. Diyan may lakas na itinaibag tindakas. Diyan bukod na nga desisyon. So, ano ang Isus 13 itawag na hindi mabautisaan. Nagaramit niya ang Isus, hindi mo na ulitan. Hindi mo na bautisaan. So, ang tila pa iti may isang istorya.
May pamati ko isa kayo mo. In Acts chapter 8, verse 35, nga, hindi ka kapsat na, then Philip opened his mouth and began at the same scripture and preached unto him Jesus. So, the Apostle Philip, inkas kasabana, kini, dahil lang yung lupo, ini may papanti niya ako, Jesus. Kaya ko na, and as they went on their way, they came unto a certain water, and the eunuch said, see, here is a water. What that hinder me to be baptized? So, nakakita ni eunuch po, itinako na nga irigasyon, ba't ko na na-agri ni Dalog, sinuman, di makapigil ka niya, masaling mabutisahan. Ngayon, dagiti, Apostol, at saan nga, magbutisahan, saan nagabot ako naman, kahit hindi mabutisahan, pagdamalat ng mabutisahan, saan? Sigurado na kapay. Sigurado na kapay, nung namati ka, kaya ako, Jesus, isumati pa nakabutisahan, at saan nga, basta lang na, sinunod ka lang, na isusunod ka lang, saan mo nawatan, saan mo nabutisahan ka na, isusunod ka lang, kung mo nawatan, di kahit na sa buhay, ano na parang arang, hindi parang ako, hindi si Ibyan mo. Gapot sa saan mo nawatan. Gamit amin na kahit mo, bungkulin ni Diyos, kahit bungkulin mo ba, hindi pa nakawat. Gapot at panakawa, gumadaan ka, ipamati. Isulit at yung kabilang ipamati. Isulit mo na ng gusto, kaya sinigurado na, ano talagang ma-qualified. Hindi nga, kung mabutisahan, kung na yan. And it said, if thou believest, so namamati ka, if thou believest with all thine heart, thou mayest. So namamati ka, iti aming nga puso, sige, mabalik ka, mabutisahan ka. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. So namati so na, kini ako Jesus. Namati so na, anak ni Diyos. Namati, dati ko kung ni Diyos, kini ako Jesus. 39, 38. Ganun. And you commanded the chariot to stand still. And they went down both into water, both Philip and the eunuch, and be baptized him. So, inmulog da nga duwa, inidalo. Duwa na. Inmulog da nga duwa, inidalo. Ado nga dalo, inmulog da, kat pinutisahan na isunod. So, intanag na isuna, inidalo. And when they were come up out of the water, the Spirit of the Lord kept away Philip, that the eunuch saw him no more. And he went on his way rejoicing. So, hindi rin yung warga, si Mang-Agday ni Dalong, in-Espiritu ni Diyos. Katinala na rin kaya, nagsaling na nakita niyo. May kulay na basta, hindi yun, nagpasan na rin talang tiwasan niya, kaya kuna na, and he went on his way rejoicing. Nagragrag sa kisuna, kulay na kayo sa nagtuloy ti biyahe, na nagragrag sa kaputa, nagpasan na rin tuloy tiwasan, dahil ka nunong isuna, hindi pa nakatay, panakita na, hindi pa nagungan ni Cristo. Dahil hindi magbagay pa na kayo isuna, hindi puro na ibang kayo, hindi parabor. Dahil ito magbagay pa na kayo isuna, hindi na imbag na damag. Mabalin natin pa nakaamun, tinimbag na damag, dahil di Biblia. Ngayon, magbagay pa na kayo, at damag, tindakas, na damag, di Biblia. Inituktukuyin na dito na nanimbag na damag, kaya iti anakatay, panagatanan, kaya panagungan ni Cristo. Kaputa dyan, nalapasan niya na ramin ni Cristo, hindi niya ko, di tanutan, na na'y parangarang, hindi parang, di Diyos kaya babawala niya pamati. Amen? So, nasakong yung mabawalisahan, hindi may isang tao. May sabi ka kapsat, hindi Apostol Pablo, hindi nagbautisaan, isuna, hindi nagbaptest na, hindi nagbapasing na nagbautisaan. Kaya hindi nagbaptest na isuna, ginaga ni Apo, Isus ko na na Acts chapter 19, verse 5, 4, then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him which should come after me, that is, on Jesus Christ. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. Hindi na kabutisahan na, itinagan ni Apo Jesus. So nabutisahan na, itinagan ni Apo Jesus. Dahil tayo hindi kayo pakanan, hindi mo na nabutisahan ka kapsa. Isumakang pasahan na naman di ka ni Apo Jesus, masakol mabutisahan ka, kaya masakol mga awatan. Masakol mga awatan, hindi kahit na sa mga hindi butisahan, na di pa butisahan, kaya isunti pa na kali, hindi mo na ngarmut, hindi basol. So iti ramot, iti amin na kita iti basol, kaya iso iti saan nga panamati kini Kristo. Nga namati tayo kini Apo Jesus, di natin na nawayaway atin, saan tayo natagabot iti basol. Iti kada aramin iti basol, kaya kaputi saan nga panamati kini Kristo. So iso dito, iti pagkapan iti amin na kita iti basol, kaputi saan nga panamati kini Kristo. Okay. Tayo tayo sa ating libro iti Matthew chapter 3, verse 16 and 17, kaya Matthew chapter 4, verse 1 and 3. Makita tayo dito nga ni Apo Jesus kaya tindalan iti Espiritu, iti ang pangsulisugan iti Diablo. So, iti Espiritu ti Diyos kaya tindalan na ni Apo Jesus iti ang patno sulisugan
iti makuna nga diablo. Kaya mo yun, siputan nyo nito, iti suliso, kaya saan nga makaplastar, kaya saan nga ang baligin, no ang talinag ka ipamati. So, saan tulatan, agari iti suliso, iti may sa nga tao, no saan nga ang talinag ipamati. Masalit niya pa sa ilibro iti Matthew chapter 3, verse 16, kung na dito. And Jesus, when he was baptized, went up straightway out of the water, and lo, the heavens were opened unto him, and he saw the Spirit of God descending like a dove, and lighting upon him. And lo, a voice from heaven, saying, This is my beloved Son, and whom I will please. So, kunay ni Diyos, dahil do'y ti anak ko adundungot apakarang sa atlaunan. Kat ni ako Isus ng talinaan, iti pamati may papan iti dayta. So, nagtalinaan ni ako Isus, iti pamati, noon niya ti muna iti Diyos may papan kaniwana. Kaya siputan nito, ano di mapasama? Kaya ano di pagbalinan iti biyag mo, no adda kay ti kasasaad na una, mata na kay Diyos. Kuna ni Diyos, naratayo gagiti ang anak na. Kuna na yung isang ko ni amin na masakuta. Ngayon, anya di pagbanagan iti biyag mo. Anya di mapasama iti biyag mo, umay kaya ti kasasaad na una, pudno mata. Pudno mata ngayon, sabutin niya ako Diyos kaya amin na masakuta. Pudno mata na nakakawan na po. Ngayon, umay kaya ti panagbabak, pudno mata. So, mataramigan, pakawan ka pa ilang kina ako Diyos, hindi ulos ti biyag mo, pakawan ka pa ilang kina ako Diyos, kaputa agbadbaka, no pinakawan na kan. Ngayon, mamati ka na kalaman ka, iti isang rin mo nga agdam. Nga unang ako Diyos, agyaman na pinakawan na kan. Agyaman na pinsalakan na kan. Amen? Yes. Praise God. So, diyan kapsa, hindi makuna nga, dito yung sa uwi ni Diyos, magtalinag kinta, nakalaman sa nakanayan. So, dito yung mga kinta, iti panakabalin, talinag, hindi ko na napamati. Ituloy tayo kapsa, kita tayo kapsa, just one mga chapter. Matthew chapter 4, verse 1. Pagkala dito Then Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. So, the Spirit ko, katigalan na niya ako, isusilyan ang takong sulisunod, itijan. So, adatan iti suliso. Adatan iti suliso, no isunang at ang talinagan iti pamati, no anya ti punay ti Diyos may papankin ko na. So, daytan iti suliso kakapsa. No, kung may iti suliso, iti may sa tao, no ang talinagan ka iti pamati, no anya ti punay ti Diyos may papankin ka. Verse 2 muna na. Verse 2. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward an hunger. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that these stones be made bread. So niya po Jesus, kaya saan na naman itigas ko itiupat ng pulo, daw kinupat ng pulo, marami ibig katusan na nagbisin. Kaya imay, timang suliso, tinuwa po na, yung pudno nga sila anak ng Diyos, pagbaling naman, gano'n, ganito yung patungan, galing na tinakay. So iti suliso, kaya imay, kinuwa na. So dahil iti jablo, kaya suliso, kaya iso iti jablo. So iti jablo mo na, sige man na, lupudno masikay ka na iti Diyos, o wala naman ka anak mata iti Diyos, sige man na, masikay ka anak iti Diyos, pagbalin naman gano'n, nagiti bato at tinakay. Sipa tayo. No iso na, kahit saan nga mamati nga anak iti Diyos, kasano gano'n nga grisman iso na dito. Kasano gano'n nga grisman ni Apo Isus dito, Diyos saan nga mamati iso na anak iti Diyos, iti grisman na, pagbalin na nagiti bato at tinakay. No saan nga mamati. So no saan nga mamati, no agbarbado niya iti kunay iti Diyos, pagbalinan na, nagiti bato nga tinakay. Ngang gapo, taiso na mamati mo anya iti kunay iti Diyos, saan nga agbalba. So saan na nakasapulan, ngayon panaglag kaiso na anak ni Diyos. So sikarat anak iti Diyos, awan ti kasapulan nga panaglagan kadagiti tao. No na kayo anak iti Diyos, ay nangagaw ti milagro nga ramitin nyo, ang kayo magkagkaw mo rin tinatay, ang kayo ang magkawag na maagasan na talipihan, mga magpagnanagaw sa talamilay, ang kayo anak iti Diyos, lupudno nga rin. So awan na ti kasapulan nga panaglagan tayo agad iti pamalit. Amen? Hallelujah. So ang relax tayo lang. Ang talilan. Hangin iso kumadali, mag-try ganit, ipamot ko. Wala pa iso niya, okay na mga pag-ibig ganit natin, ano ko na naman, anak natin Diyos, sabihin ko na nangagal sa talapilay, wala na anak natin Diyos. Haan ka nga, buwag-buwag ako, adaan ka di pamati. Basta po lang talilan ka di pamati, luwan niya pinito na,
iti makunang na sulisod. Ito po ba kayo dito? Ipakita ka na kayo dito. Nuwan yan ipaspasin mo na agad dito. At isulisod, kat iso dito iburibor, nga mayak ay iti bagi, nga umay iti panunod, nga kumuntra, nuwan yan ito natin Diyos may kapangkita. So dahil tayo iti sulisod. Mayak na iti bagi, nga umay iti panunod, nga kumuntra, nuwan yan ito natin Diyos kita, kaya pangpalas ng gadal, nuwan yan iti pinagin. Ngayon, nuwan tayo na iti pamatikas iti ko natin Diyos may kapangkita. And then, Colossians chapter 1, verse 27. Kita nyo ka, ibagat ka na kayo. Ibagbagat ni Diyos. Ang mga ibagbagat ka na kayo. Basahin nyo itong tatlo scriptures. Basahin nyo rin yung ibagbagat ni Diyos. Nanyan ibagbagat ni Diyos. May kapag ka na kayo. So, numamati ka at talilag kayo nila ito. Ito na na. To whom God will make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. So, ti Diyos ka kahit na may pakaamukin ka, iti palimad, iti kinabak ng anadayaw, ani Kristo at dating ka. Kumati kayo kalikapaksan ni Kristo at dating. Amen. Praise God. So, kapag namamati kayo ni Kristo, ada kayo ko na lang, dahil ito'y itinanamang anadayaw. So, lumay kita tisulisod, panunutan na ni Kristo at dating ka. Anyaman nga klase tisulisod, panunutan na ni Kristo at dating ka. Panunutan pa yun, ito na ni Diyos may kapangkin ka. Ephesians chapter 1, verse 3. Kinain niyo dito, basahin niyo. Basahin niyo man natin, dahil mo itong basa. Basahin niyo man basa. Who hath blessed us, past tense, past tense, who hath blessed us with all spiritual blessings and heavenly places in Christ. So, amin nga na spiritual nga bendisyon na agad yung langit na agad ni Kristo, kaya naibukbukan tingka. Who hath blessed us? Bendisyon na naman, naibukbukan tingka. So, lumay tingka ni Sulis, hindi awan mo di pagbayad kung yung utang, di awan mo di may gatan ni kastoy, awan mo di pagbayad ni kastoy. So, lumay tingka rin kita ang mapunan ng Sulis mo. Okay, lumadaman nyo ni Diyos. Digay ka kapsat ko, may apply di maging kung may panunod ka Sulis, kung namang libo, hindi po na panunod. Gan, nulagipan na ito eh. Nanalipasan na ito ay ni Diyos kita. Ito amin na espiritu na hindi siya sumadal ka, tinatang na naman mo, kalmado mo rin ng gaputa, nagkalilan ka, ito pamati, nangyari ko natin Diyos. Nagbubugan namin. So, amen, nagkalilan ito pamati, nangyari ko natin Diyos. Amen? Amen. May isa kayo kapsat, last kapsat, in 2 Peter chapter 1, verse 3 and 4. Kung na nalito eh. Basahin tayo mga kapsat. Last. According to His divine power, hath given unto us all things that pertain to life and godliness, to the life of Him that called us Virtue. Okay, yan. Thank you. His divine power hath given unto us. Nagawad ka sa past tense naman yan. Datayo na natin ni Kristo hath given unto us His divine power. Nalpasan ng ito, di Diyos ka na tayo. Iti na Diyosan na panakabalin. All things. Amin nga banag. So, hanggang nagreklamo. Kung hindi Diyos, amin nga banag. All things that pertain unto life. Amin nga banag. Nakasapunaw ni Tiyam. Nalpasan nga ito, di Diyos ka. All things that pertain unto life and godliness through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. His divine power given to us. Nalpasan. So, ang talingad ka, paman, nagpaso yung kay Diyos. So, literally dito, agin na. Among nagdakan pamali, nakalalaw ka, nakalahin. Third, siputan nyo, dahil kinalpas ka na pag-isaran. Balaagan kayo, nalpas kayo na pag-isaran. Ano ba yung panakabalbalo yung tigyan nyo, kung saan nyo makanunudan, itigyan ka sa buwan ng pag-isaran. Kung saan nyo makanunudan, hindi sa Diyos. So, wala niya, tigyan mo, gabalin nga na, naigaman ka division. Masa ko ng panunutan ko na namati aking kapres, ako Jesus. Doon ko nibiyag aking ka. Natayo ko na yung basol, naitali ko na yung basol. Kasano ko mga naiti nga dati nga aramidin pa yan. So ko naman, kasano ko mga shock na natayo na yung basol, na ipuntunan na yung basol, kahit kasano ang bibiyag pa yan na yung basol, ipintik mo na kita ang vision. Ikuwak mo na kita ang vision. At dati para kabalin, His divine power at given ang us. Intunan kinpeti Diyos nila, Diyos na para kabalin. Kaprodok, rakot, tenyaman ng doon. Amin kepada kawalin na isunod kita. Amen? So, layo kita. Hindi ako na kapanakabalbalin. So, nagkararan ka, hanun na, sabi mo nga, tawag-tawag ito Diyos, hindi na kahyaman ka. Sa ano na ko na ako Diyos, aramidan ka niya kitikastoy, itid mo ka niya kitikastoy, kada kitikastoy. Hanun nga kasi, di ba nagkararan mo, talaga mo pa muna nga. Then, baga di Diyos, His divine power, at di na ang ito, nakita, ikin mo lang ang bawal, hindi pamati. Awat na lang ang bawal, hindi pamati. Amen? Amen.
Sila yung makuna nga pamati nga isu itinanggutra. Iti makuna mo iti basol nga saan nga panamati. So kapag iti panamati kini Kristo. Mano ka na ba itinamati kini Kristo? Amen. Praise God. Iniklara na tinagayo na kalista.